So I am really grateful this morning for this opportunity na makapagbigay ng message sa inyo sa umagang ito. But honestly, this message was really intended for the young people. But since this is open sa lahat naman, so I know you guys are ready to hear the Word of God this morning. Amen ba? Palihog po sa akong laptop, Pastor Gerson. Eh, nada yung nag-organ. Pwede na yung muna hawiran ang kamot sa iyong tapad ka ron. I know you guys are aware that kanang tapad nimo karon subject na siya nga makasala. Tawugod na. Pero pwede pa nimo na sa aran karon imong tapad ingnon nimo siya nga maskig makasala ka dili ta kabiyaan. Come on ingna, come on, declare it one more time. Come on ingna siya, maskin makasala ka di ta kabiyaan. Can we just bow our heads this morning and let's pray. Father God, amo kang ipasalamatan rumuntaga sa imong kamaayo, Lord. This is our second day of our annual celebration again. And Lord, we believe that daghan pa jud kag ihatag sa mga kinabuhi, Lord, nga dili kamo sugot nga manguli mi sa mga kanya-kanya nga mga panimalay, Lord, nga dili kami mahimong suga sa mga panimalay, Lord God. Lord, I pray this morning, Lord, nakita nimo ang mga kasing-kasing sa matag-usa Ginoo God. Kung naamang kay nakita, Lord, nga kasing-kasing nga naluya, akong gihangyo kanimo, Lord, karong buntaga nga imo siyang dadsigon pagbalik, Lord. Kung naamang kay nakita, Lord, nga kasing-kasing nga grabe kadasig, Lord, akong giampo kanimo karong buntaga, Lord, nga imong ipadayon ang iyang kadasig hantod sa imong pagbalik, O God. Kung naamang kay nakita, Lord, ka ng buntaga nga kasing-kasing, nga dili pa yung disidido sa iyang kinabuhi sa pagpangalaga diha kanimo, Lord, I pray nga ikaw magahikap kaniya, Lord, kung ikaw magparealize kaniya, O God, nga wala na'y mas laing lami pa nga kinabuhi, kundi ka ng kinabuhi nga magpagamit diha kanimo, Lord. Allow us to realize this morning, O God, nga daghan pa kayong mga kalagino, O God, nga wala na kailadiha kanimo, Lord. Daghan pag mga kabataan nga nalulong sa droga. Daghan pag mga batan-on, Lord, nga nalulong sa inom, Ginoo God. Daghan pag mga tao, Lord, nga wala na kailadiha kanimo, Lord God. Busa dili na ko ni iundang Ginoo God ang paghangi o diha kanimo Lord. Nga ug naa man kay tawo nga gamiton sa pagsangyaw sa pulong anang mga tawhan na Ginoo God. Itugot Lord nga kami to God. Itugot Lord nga kami to Lord. Kay magunsa man kami nining lugar na Ginoo God. Magunsa man kami nining kalibutan na Ginoo God kun dili nimo kami gamiton Lord. Salamat ni mga pipila ka leaders na muntaga. I know, Lord God, ngayon next year, ika-imus lang pagkagamiton, Lord, na mahimong asin o suga sa ilang komunidad. O kang tanang dungog himaya, kanimo lamang, O Lord, ang tanan mo singgit, o amen. Makapanglingkod na. And before ako mag-start, I would just like to give thanks to our sound system. Kuya Ruben, saan sila? Palakpakan natin sila. Actually, wala na sanang tatanggap na sound system sa atin dahil Semana Santa nga. Pero with our closeness, no, pinayagan nila tayo and binigyan tayo ng opportunity. Now, how many of you here are up for challenge? Kinsa diri ninyo gusto kag naa kay sa pana sa Bisaya ng challenge? Naa kay challenge ba? Sa nasa hagit sa imong kinabuhi. Ana. No. Kadaghanan sa mga Kristohanon karon maong nga backslide kay ang ilang kinabuhi pagka Kristohanon wa na joy hagit.
Amen ba? Masa akong balikon mo pagpangutana karon, kinsa ninyo diri karong buntaga nga pag-uli sa atong mga lugar naatay gidalang hagit sa atong kinabuhi. Gamay raman. Akong balikan, kinsa ninyo diri gusto nga pag-uli ninyo sa atong mga balay, sa atong mga kasimbahanan nga magkaroon tag hagit sa atong kinabuhi. Amen. Now, in the book of Matthew 5:13 verse 16, a very familiar verse. Ingon diri. Next slide, Bon. Sabi dito, "You are the salt of the earth, but if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. 14, you are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. 15, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. 16, let your light so shine before men that they may see good works and glorify your Father in heaven." Now, as what my uncle mentioned last night, that tama yung sinabi niya, dili ni bakakon akong uncle. Actually, it was always my mom's testimony nga, kung hindi dahil sa uncle ko, hindi sana yung buong pamilya ng Ido, hindi sana makakapagkilala sa Panginoon. Have you ever tried to imagine this? Have you ever tried to figure this out? Isang ilaw lang, isang tao lang, na totoong nakakilala kay Lord, naligtas ng dahil sa Kanya yung buong pamilya. Now, I want you to tell you frankly that the light that is in your life right now, kanang kalayo, kanang suga nga naa sa tong kinabuhi karon, grabe na ka makagagahom. Pwede na siya makaluwas og isa ka barangay. Pwede na siya makaluwas og tibuok nasod. Where in fact, this was Jesus' challenge to all of us, nga kaya ba nato mahimong asin og suga sa atong kalibutan? The question is, kanino ba binigay ni Lord yung challenge? Sa Bisaya pa, kay kinsa ba gihatag ni Lord ang hagit nga mahimong asin og suga kaning kalibutan na? Now, if you are familiar with this verse, in this chapter alone, sa chapter 5, di ba alam niyan, bago dyan, ang dami nung nakasaad, blessed are those, blah, blah, blah. Blessed are those, blah, blah, blah. Blessed are those, blah, blah, blah. So in other words, yung pwede lang palang maging ilaw, yung pwede lang palang maging asin at ilaw sa mundong ito, yung mga taong nakatanggap ng blessing kay Lord. Naabay nakadawat o blessing dira kay Lord? Murag wala man. Akong balikon. Naaba ninyo diri nga nakadawat na sa dakong panalangin ni Lord. Kanang gipakamatyan ka ni Lord, kay, pero dili ka angay pakamatyan, pero iya ka pong gibuhat, panalangin na ni Lord. Hello? Kanang maumaon na lang atong kwarta mo, atong sambuanga, bahalag sardinas na lang atong sudan, pero nakaantong gihapon ta, panalangin na kay Lord. Amen? That's why my message this morning is not for those people nga wala nakadawat og panalangin kay Lord. Marshall, palihog ko be. Ug naay wala nakadawat sa panalangin ni Lord diri, pauli ah. Wala mo tindog dira. Now if you are decided right now nga ikaw isa ka sa panalangin ni Lord, ako mismo, I myself, di ko kalimot sa gibuhat ni Lord sa akong kinabuhi. Kasi magkinaunsa man ng kalibutan na dili kumuundang pagpangalagad sa kay Lord. Maskin manghawa man ang ubang leader sa church, dili kumuundang pagpangalagad kay Lord. Kay dili sila may nagluwas ka na ako, kundi si Jesus. Na akong balikon, andam ba ta mo dawat sa hagit ni Lord sa itong mga kinabuhi? Because to tell you frankly, young people, this annual celebration was not created just for us to sing and dance. Wala tagi pa-adto din sa itong mga pastors para magsayaw-sayaw, magkanta-kanta. Well, given naman na, napaining sayaw gahapon, nga mura gibitok. Taga-interpret main ba to? No? It is not our goal in this annual gathering. Our goal is for us to be equipped to become the salt and light of this world. Amen ba?
No, number one, pinakaunang hagit sa Ginoo. First challenge, makita nyo. You are? Louder, you are? You are the salt of the earth. Why salt? Bakit asin? Letter A is salt is a preservative, antiseptic, and seasoning. Alam nyo sa, may nakausap akong isang chef sa barko, international chef. Sabi niya pa, bro, uso ba sa mga European people na gumamit ng magic sarap? Ah, di ba? Kani mga Pinoy manggod, hilig kainig magic sarap, no? Parat na ganig kayo, butgan pa jug bitsin, no? Sa tanawan na imong tapad, nangaupaw na lang na sigig bitsin. Di ba? Kasi hilig kayo ang mga Pinoy, huwag ka na bitong preservatives ka pampalasa. But in the European countries, even though in America, ang primary source ng kanilang pampalasa is yung salt and pepper lang. Naba ko? Na maskin mo adto mo sa mga dagkong mga restaurant, ang pinaka seasoning jud nila dito is katong asin lang jud. Na remember na ko one time when we are still in Talon-Talon, isa na katong Talon-Talon katong simbahan nato dito nga perting humuta, no? Ang dried fish before bago nila yan ilagay doon sa handayan, tinatawag na handayan yung saan binibilan. Ilalagay mo na yan sa isang parang malaking aquarium good for 2 to 3 days. Siyempre pag hindi po para hindi po mabulok yung isdang yun, tinatapunan po yan ng maraming asin. Ang ratio niya kung gaano kadami yung isda, masigit na madami yung asin. In other words, yung asin yung dahilan kung bakit hindi nabubulok yung mga isda. Letter B, Jesus implies a tremendous contrast between God's people as salt and the world which is sick, decaying, and bland. If you do not understand this word, you cannot be the salt of this world. We must really understand that people, yung mga taong hindi po nakatanggap kay Lord, yun po yung mga taong nabubulok. Hello. Young people, how many of you here nga naa kay classmate nga wala pa kaila kay Lord? Taas kamot. Nga naa kay classmate nga wala kaila kay Lord. Ay, gamayra. Balikon ako, be. Young people, kinsa ninyo diri nga naa kay classmate nga wala na kaila kay Lord? Naa kay pamilya nga wala kaila kay Lord? Naa kay barkada nga wala kaila kay Lord? And to tell you frankly this morning, kanang mga tawhana, maskin unsa man nimo ka close, maskin papa man nimo na og mama, og wala na kadawat kay Kristo, mabubulok sila. Hello. Ini mong tapad, ikaw mo'y asin. Kusga, ikaw mo'y asin. Another, why salt? Bakal salt. Letter C is that salt works because it is different from that to which it is applied. Anong ibig sabihin yan? Ang asin daw, gumagana siya kasi naiiba siya dun sa nilagay mo. Hello. Are you getting my point right now? Young people, taas kamay. Taas kamot yung people. Gumagana pa ba yung pagiging asin natin? Wala na dyan yung nangamin. Akong binisayon. Nahimo pa ba kang asin karon? Or baka bitsinakat, parat-parat, tamis-tamis. Ugma, parat-parat, pagkahapon, tamis-tamis. Hello? Ugkaon, muampo. Pero binuang, mag-una. Hello? Kung about Bible ang isgutan, naa kay ikatubag.
Pero mugawas ang bagong skandal, ikaw po'y una mo share. Dili man siguro ka mo share, pero muingon po kag, isend daw be. Hello young people! That's why nabubulok yung mga campuses natin, nabubulok yung sa loob kung saan tayo nilalagay ni Lord, kasi hindi tayo nagpapakaasin. Kaya hindi tayo nagiging epektibo sa mga campuses natin kasi nga hindi tayo naiiba sa kanila. Kaya sabi lang dito na nagiging asin ka lang kasi nga kakaiba ka sa iyong community. Hello? To tell you frankly, young people, dili ka maka-impact sa iyong community, hindi tayo maka-impact sa mga campuses natin kung mismo kita, wala ta nagpaka-asin. Og dili mo ampo imong classmate kada kaon, di po ka mo ampo. Dili man ko, kailan naman ko ginoob, dili mi mamiste. Unsa lang man, pistot lang. Ha? Ay, wala mi anang mga bad words, kanang mga yawa. Wala mi anang, unsa man, yawards lang. Hello? Now ask yourself right now, asin ba jud ta o magic sarap? Listen to this, young people. This may be very hard. Pero ayaw ko patuuha nga nahimo kang asin sa imong eskwelahan nga wa kay dala. Bahalag masuko mo. Kay ang tinuod nga asin sa iyang campus, sa iyang eskwelahan, mailhan jud nga parat ka. Amen. Anong sabi ng verse dito ha? Verse 13b, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by man. Kaya minsan tayo, kung wala tayong ginagawa sa mga campus natin, young people listen to this, kung wala kayo ginabuhat sa mga campuses, to tell you frankly, after a month, ikaw na pod ang dasigunon. Tasto ka mo sa mga youth pastor dere. Youth pastor. Di ba? Kapatay mo mga youth pastor, katong mga walay dala, wala nagpakaasin, next month, mauna po ito'y dasigunon. Bahalag mga suko jud mo. Nung nangari mo. Because that's the reality. The moment that we are not, mong ganing ingon ni Pastor Lagat, ang tao nga dili, tig tapok, tig bungkag. Hello? Gamay na kayong nag-hello. Hello? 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 Sabi ko na nga, challenge to. Inamong tapad, pag-uli na ako, tingnan ba, pag-uli na ako, parat na ako. Kusga, pag-uli na ako, parat na ako. Isa pa, pag-uli na ako, kusga, parat na kaayo ko. Second challenge. Alam natin to. Ang second challenge ni Lord sa atin, you are the light. Ba't yan na green? Unya pa man ang green. You are the light. Bakit yan? Yan. Second challenge is, you are the light of the world. Now, before the rest of the sermon makes much sense, now, we must understand right now, no? We must understand Jesus' view of God's people. I'm sorry. Next slide. Tingnan nyo ha. Ano ba yung mundo? John 3, 19-20. Sabi dyan, and this is the verdict that the light came into the world, but people prefer darkness to light because their work were evil. 20, for everyone who does wicked things hates the light and does not come toward the light so that this work, their works might not be exposed. Next slide mo, tingnan natin ito ha. Now, ngayon, ano yung point of view ng message na to? Kaya, sinabi ulit ni Paul sa Ephesians 4:17-19. Tingnan nyo ha, Ephesians. Sabi niya, so I tell you this and insist on it in the Lord that you must no longer live as the Gentiles do, yung mga unbeliever. Sabi niya, in the futility of their thinking. Listen to this, mabigat to ha. Malalaman daw natin na ilaw tayo pag separated tayo sa buong mundo, sa mundong ito. No, ngayon si Paul, in-emphasize niya kung ano yung mundong ito. Sabi niya dito,
We must no longer live as the Gentiles do in the futility of their what? Thinking. So in other words, ang mga tao daw nga dili nahimong suga o wala nahimong suga na ay problema sa ilang pag-iisip. Hello. Yung pagiging unbeliever pala, wala pala yan kung kada Sunday ka pumunta ng church. Prayer meeting, present ka pa. Sasayaw ka pa, nga mura ka guwate. Mukanta pa ka. Hindi pala yun yung basihan. Sabi ni Paul dito, balik mo muna dun, Bon. Sabi ni Paul dito, yung unbelievers daw, yung Gentiles, meron silang futility of their thinking. It means, yung thinking nila, always na lang walang kwenta. Hello. Gusto niyo ba elaborate ko yung ano yung thinking na walang kwenta? Gusto niyo? Gusto niyo? Gusto niyo? Gusto niyo? Number one, alam natin na walang kwenta yung pera, pero inuuna pa rin natin kaya sa gawain ni Lord. Pastor, kanang dili sa kumo simba kay naami business transaction karong Domingo. You see, they get baptized, they accepted the Lord Jesus Christ as their Lord and personal Savior, and yet their thinking is nonsense. Nakuha ko ninyo? Are you getting my point? Alam nating walang halaga yung pera kung wala si Lord. Pero inuna pa rin natin. Ang rason pa, ayaw ka bala ka, Pastor, kay ang akong tithes o offering, ako rang ipadala dira. Na, si Ninoy na luwas, ang 500 na luwas, ikaw na impyerno. Hello? Futility of their thinking. Alam nilang walang kwenta yung buhay mo pag hindi ka nagsishare ng Word of God. Hala, wag iya po kay gibuhat. Okay raman, Pastor, magsimba-simba lang kung Domingo. Okay raman, Pastor, muatin lang kung prayer meeting. Basta ayaw lang ko paampu, Pastor, kay maulaw jug ko. Ay lang ko pa MC ha, Pastor, kay maulaw jug ko. Di lang ko mag-apil-apil sa ministry, Pastor, kay maulaw jug ko. Futility of their thinking. Doon sabi ng verse kanina, kung wala nang lasa yung pagiging asin mo, ano na lang yung kwenta mo? Kaya dumadami yung mga taong walang kwenta. Dahil walang kwento. Sabi ni Pastor Ariel. Let's say, again, Paul said in the book of Romans, sabi niya, but be ye transformed by the renewing of your... Again, be ye transformed by the renewing of our... Yung utak natin, kanibang atong utok ba? Kanang atong utok, nagsugod diri tanan. If you think na dili ni mo kaya, dili yun ni mo na kaya. If you think na kaya ni mo, kaya yun ni mo na. You know what? I don't know, correct me if I'm wrong. I worked for almost 3 years as a medical representative. Alam niyo yung mga ibuprofen, paracetamol, so on and so forth, yung mga pain reliever. Di ba, halimbawa minsan, pag masakit yung katawan natin, inom tayo ng alaksan. Palit og alaksan ka itong IPR. Sama ng IPR, pass release. Di ba? Ang akala natin, pag iinumin natin yun, gagaling, magpapenetrate siya doon sa may sakit. Actually, hindi. Unang penetrate ng gamot is yung utak. Yung utak. Andyan pa rin yung sakit mo. Minsan ba ninyo dire, nainom kag alaksan, kay nakaid ako kayong samad. O nainom kag mifanamic, kay nakaid akong samad. Nasirado din yung samad. Naabad dire. Na dire. Magpaampo ko nimo. Nainom kag mifanamic, kay nakaid ako kayong samad sa tiil. Unya, wala lay 5 minuto, naayo. Nasirado, naaba. Normally naagi hapon ang samad. Natabo, wala nay sakit. Kay nga no, girenew imong mind. Ana, kaimportante ang atong thinking.
Amen. Amen. Kasi pag-uli nato sa mga kasimbahanan, no, ayaw huna-huna ang dili ka pinalangga ni Lord. Ayaw huna-huna ang wala kay pulos. Always remember nga tungod sa kamaayo ni Lord sa imong kinabuhi, kitagaan kag challenge ni Lord. Hapit ako mahuman, kailangan pamuwali. Next. Napapabon. Layo mo na bon. Now, you are the light of the world implies the people of God as hope for the world. No? Gimanduan ta ni Lord nga mahimo kang suga sa kalibutan. Amen? Wala pa jud ko kitag suga nga gusto siya, siya mo'y sugaan. Suga man jud ni. Pero wala jud ko nakikitag moving heads nga kinahanglan siya suga para mo function. Ang kinahanglan niya connection. Ang bilis mo bon, wala pa ako doon bon. Diba? Ulitin ko, kaya importante that we must believe in ourselves that we are the light of the world. Anong ibig sabihin ko dito? Pag ikaw na yung naging ilaw, hindi ka na papansin. Suga ko sa Ginoo. Ako iyang gamiton nga suga. Pero pahulman ko kwarta, Pastor B. Ulian lang nako sunod bulan. Wala na dyan ang amin. Suga daw siya sa Ginoo. Pero kusog kay siya mangulam og kwarta, di ra babayran. Wala na dyan ang amin. Daghan jud kay nga igo. Suga daw siya sa Ginoo, pero kusog kay siya manglibak. Kasi sinabi nito, you are the light of this world. Instead na ikaw yung manghiram ng pera, ikaw na yung nagpapahiram ng pera. Amen! Kasi sa ato ang church din sa main, always na akong gina-discourage ang mga young people nga, kung wala mo'y kwarta, avoid jud ninyo ang manghulam. Kay kabalo na jud kaayo mi ana, di jud mo kabayad. Pangayo na lang. Amen. Ina mo tapad suga ko. Dili ko manghulam. Ako mo'y magpahulam. Katawa man sa Gerson. Hapit ako man. Now, what? Ano bang ginagawa ng ilaw? Okay, next slide po. What does the light do? Number one, it eliminates darkness. Kung nagtuo ka nga ikaw mo'y suga sa imong community, dapat maundang dira ang unsa may dili maay dira sa komunidad. No, hala, si Gerson, born again man na si Gerson. Ang ilang riyong katuman ng pak-pak-pak-pak. Kusog man na sila mo hilak. Kusog po na sila mo rababababababa. Pero wala yun naundang ang sugal sa ilang community. Example lang, Suna. Dili ka suga. Masig disco light ka. Hello? Kasi kung ikaw ang suga, pag-agi pa lang nimo sa imong silingan, huy, hilom-hilom na si pastor. Hello? Hello? Kasi in reality, anong usahay bugal-bugalan sa itong mga silingan? Kahit kita po bugal-bugalon. Ipakita pa nga kita mo'y suga. Hello? Nabi tao may silingan. Ang silingan na mo, kusog kayo manghatag og sudan. Kada na ah, Liberty, lupigan man taan eh. Kusog kayo manghatag sudan. Dili pwede nga ang akong suga, mas dako iyang suga. Kaya ako mo'y connection. Ah, pag birthday bitaw. Ang ko, tih, kuha dirti. Pus. Asi mo sulupin ti, eh, putos ti. Hantod ba, impatyo ba? Ang ko, kusog ka mo hatag. Munang, kung kita mo'y suga, kita mo'y suga sa itong silingan, kung grabe siya makahatag, mas grabe ta mo hatag. Amen? Amen. Maong, si Bishop bitaw, Bishop Ernie, dili jud siya ganahan or dili siya musugot nga naay leader sa interfaith nga pobre. Hello. Kay mawala imong dungog kung kusog kay kamanghulam nga di kabayad. Amen. Isa ninyo ganahan din nga, Lord, pag uli na ko,
ako na mo'y tigpahulam. Gamay ramay ning amin. Asa man ninyong gusto nga labad sa ulo? Ikaw mo'y manghulam? O labad sa ulo kay wak agibairan? Ha? Pili, pili, pili. Pili. Kanang ikaw mo'y manghulam kay labad na kayo mo manghulam kay wak ipangbugas? O labad imong ulo kay wak agibairan? Pareho naman ang labada, pero asa man yung gusto nga labad? Ako dito na lang kung sa wak agibairan. Tama ba? At least dili ko mga problema ang wak ipangbugas. Ngayon mong tapad, pili ay imong labad. Amen. Wala akong naghisgot na rin o kwarta, pero importante kayo ang kwarta sa nung pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Nung palakpakan si Lord, be. Number two, it exposes the darkness and that which darkness hide instead of tolerating. Kung ikaw suga ka sa imong komunidad, ayaw sugot ka dili ma-expose ang mga daotang binuhatan dira. I don't know if some of the pastors are aware of this. Ang ilahang pastor nakasala. And then what happens to their leader? Ilang gitabunan. Nga way sala daw kuno. Pero ang tinuod nga suga, they exposes the darkness on which the darkness hide para makita nga naay Ginoo nga mo ang kahayag. So to tell you frankly on this, young people, normal jud nga makasala ka kay tao pa ka. Pero ayaw i-tolerate. Una ay dagkong sala, please talk to your leaders. Please talk to your mentors heartily. Isulti ka nila ang imong mga problema kay wala ilaing makatabang ninyo kundi lang inyong mga pastors. One of my struggle as a pastor's kid, syempre ang taas ng standard bilang anak ka ng pastor. Di ba sa mutan ni mga membro nga moingon, ay, anak pa naman yan siya ng pastor. Kunya ana ang binuhatan. Muna akong struggle sa una, na yung mga membro ba nga, lami kayo ba pusilon. Pero salamat kay Lord nga wala na na sa ato aron. Amen ba? Wala na na dere. Amen ba? No? That was my struggle long time ago because, of course, I am a primary leader. Anak pa jud kong pastor. Akong mentor, akong papa pa jud. So kung naa ko'y nabuhat nga sala o problema, di jud ko makakonfess. Kaya nga, mahadlo ko. But lately, I just realized during my these days, nga, tigulang-tigulang tagamay, na-realize na ko nga, maski na ipapatunako siya, mas maayo ko dahil nga imong itugan imong problema sa iya, ha? Hello. Ana, ka-importante ang connection sa inyong leader. Musa ini imong tapad, ayaw glimod-limod. Isulti sa imong leader na, hapit na ko mahuman. Eh, taas pa di ay. Number three, light shows the way out of darkness. One in sin needs someone to point them into the right direction. Kung ikaw ang suga sa imong komunidad, ikaw mo'y tigdala sa mga tao palayo sa kangit-ngit. Next, if we are to be the light of the world, two things must happen. Nahabol mo ako, Bon. Again, if we are to be the light of the world, two things must happen. Number one, our own lives must be illuminated by God's light. In other words, we must always be connected with Jesus Christ. Honest ta. Kinsa ninyo dere karong buntaga nakabasa og Bible? Only the pastors. As I do not expect nga mahimo kang suga sa iyong komunidad kung dili ka makig-connect sa Ginoo. Ayaw expectaha nga kaning moving heads musigan ni kung dili ni siya connected sa samsel ko. Ang atong kahayag sa atong komunidad nakadepende sa atong devotion kay Lord. I'm asking right now, when was the last time nga ni mata kag kadlawon o nihila kag grabe sa Ginoo? Sometimes we forget the basic and we just want to do the hardest thing, which is winning souls and making disciples. We want to do the hardest thing, mahimo kang asin og suga sa imong kalibutan. But in reality, we forgot this basic thing. Nga mo ang pagkighinabi sa Ginoo o pagbasa sa iyang pulong. Because if we forgot this basic, ayaw yung expectahan nga mahimo kang suga sa imong komunidad. This is really the secret. Abantay mo mga pastors kid, ang hirap mag-preach pag wala kang ampu-ampu.
Maskin unsa kahanay ang imuhang outline, kung wala niya mag-iampuan, grabe jud kauga. Sa leaders, listen on this. Ayaw ekspektaha nga makangker nimo ang kalibutan kung mismo ang imuhang katre dili nimo makangker. Young people, ayaw ekspektaha nga makangker nimo ang imuhang campuses kung mismo sa imong katre dili ka makabangon og kadlawon para moampo. Unaha sa pagkangker imong kaugalingon o sa imuhang campuses. Amen ba? Itong paglakpakan si Lord ka na muntaga ka. Number two, we must live as people who are in the light of God. 1 John 1:7 sabi dito, but if you walk in the light as He is in the light, we must have fellowship with one another and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Now in summary, isara ang ginabuhat sa suga. Hello. Akong balikon. In summary of this message, isa lang po yung ginagawa ng ilaw. And that is to shine. Again, that is to shine. Young people, listen to this. Huwag kayong mag-expect na magsha-shine kayo sa community nyo, sa campuses nyo, kung kamo grabe ka bugo. Anak ko ni Lord. Woo! Kusog ko mo sayaw. Kusog ko mo kanta. Sayo ko sa simbahan. Pero akong grado, 75. Hello? Hilom na kayong mga young people nga white. Young people, hello! Ayaw ekspektaha nga mahimo kang suga sa imong campus nga dili ka makahimo sa imong assignment gani. Nya pasangin lang pang simbahan kay busy man gud mi sa simbahan ma'am, naami activity man wala ko kahimo sa kong module. Dili ka impact sa community ang mga tawong bugo. That's the reality. Kung gusto ka maka-impact ka nga bugo ka, hala pag boxer. Nabay na presidente nga wala ng eskwela. Tubag. May naging presidente ba na hindi nag-aral? May naging senador ba na hindi nag-aral? Wala. May naging mayor ba na hindi nag-aral? Wala. Pero sila yung may boses sa bansa natin. Kasi yung kapanahunan nila, yung classmate nilang may Panginoon, bobo. Hindi makapag-impact. Paano ka paniniwalaan ng klase mong matalino na may Panginoon ka, eh hindi ka nag-aaral? Nahilom ng mga bugo. Hello? Paano tayo makakapag-impact sa community natin, sa mga campuses natin, kung tayo mismo hindi tayo nag-aaral? Ako Christian ko. Ma'am, na ako'y verse. Sa man mong verse? John 11:35, Jesus whim. Say Jesus whim. Christian daw siya. Nabalitaan ko lang yan, Christian daw siya. Grabe yan, panginamong Christiano siya. Gigamit siya ni Lord, grabe ang hilak. Pero nasa'y verse, John 11:35, Jesus whim. Say Jesus whim. Do you think tuhuan ka, ana? Hello. And to tell you frankly this morning, mga young people, walay yang people nga bugo. Tapulan daghan. Pusugan na nga amin, pag-ingon walay yang people nga bugo. Hindi mo angkol nga bugo, no? Tapulan daghan. Kung nag-excel man gani ang mga anak sa demonyo, mas mo shine ang anak sa Ginoo. Kinsa ninyo diri mga young people, musaad ka nga ina si Lord nga Lord. Sunod exam, top 3 ko. Gamaya sa nang amin, oy, saan yung gusto? Top 1, kinyari mo saan ka sa Ginoo ka nga Lord, kay ako man ang suga, sa sunod nga exam, top 3 ko. Nahin mo palakbang, yeah, yeah. Next week drop na ko. Pwede ko mo sulod.
Amen. In reality, I just want to challenge all the young people. Nga bata pa mo, please, pangiskwela jud mo. Kinsay mo impact sa inyong generation, sa inyong kaedad, o di mo mangiskwela? Si Bilyar? Si Manny Bilyar? Ug si Manny Bilyar nahimong Kristohano, nahimong asin og suga sa atong kalibutan, kinsa man ang iyang ma-impact? Ang mga bilyonaryo pod. Tama ba ko? Awkward kaayo og si Manny Bilyar na born again, iyang tagaan og impact ang campuses. Hello. That's why I am begging you young people right now. Maskin unsa man imong plano, basig plano ra na nimo. Kay ang tinuod nga plano sa Ginoo nga makahatag kag impact sa imong generation. Ako bitaw kung naalay opportunity baka God willing kung makapagraos next year mga school managers sa TESDA. Our goal is not nga makakuha daghang mga diplomas, our goal nga daghang mahimong kuha nga kalag. Tinuod na. Nanagin sa akong plano last year pa jud since pandemic. Diba son, gipanuhan nato na son, iskwila ta. Ipakita nato nga kita mo'y pinaka-bright para isa lang ka-invite sa itong mga classmate, muduol na. Di lang may bright, dato pa jud mi, kasi gimig pang libre. Kasi I am begging you young people, kung naapa mo'y opportunity, kung naapa mo'y parents nga mo support sa inyo, pang-iskwila jud mo. Kaya our goal is not to become rich. Our goal is not to have many kinds of diplomas. Our goal is to have an impact in our generation. Amen ba? Itong palakbakan sa Lord, ganun mong taga. Hapit na kong mahuman. Last verse, Matthew 5:16. Na? Ito yung mga purpose ng pagiging ilaw natin. Number one, so that others will see your good works. Sabi niyan, Matthew 5:16. Andyan yung verse 1. Sabi niyan, let your light shine before others. Number one, the purpose is so that others will see your good works. Yung pagiging ilaw pala natin, kailangan din yan may action na mabuti. Daghang kong nailhan kaayo karon nga Kristohanon siya, pero bati kay siyang batasan. Kristohanon siya, pero dili siya manghatag og papel sa iyang classmate. Kristohanon siya, pero dili siya magpahulam og bullpen. Ay lang po na ihatag ng answer. Ha, lahin na ng istorya. Di ba? Yung pagiging ilaw pala natin, kailangan palang makita ng mga tao. Another thing. Another purpose. So that others will glorify God. Nung makita ng mga tao na may ilaw ka, makita din nila yung Panginoon. Being a disciple. Number three, the intent seems to be that those others will also receive the light and become light themselves. The purpose of us being the light of this world is hindi lang po para maging ilaw. Our goal is that yung mga nailawan natin, magiging ilaw din sila. Hello. Young people, yung battle natin, yung challenge natin, hindi lang po yung maging ilaw tayo sa ating mga campuses. Yung challenge sa atin, na kapag nailawan natin sila, ma-encourage natin sila na sila din yung magiging ilaw sa kanilang mga tahanan. Meron pa ba, Bon? Kailangan patag speaker, Bon? The question is, will we accept the challenge of being a light in the world? Meron pa ba? Philippians 2:14-15, do all things without grumbling, disputing, wala. Ba't nawawala? That you may be blameless and innocent children of God without blemish in the midst of a crooked and twisted generation among whom you shine as lights in the world. I want to see the hands of the young people right now. Young people. May pasi Pastor Edwin, ipataas ang kamot. No? Ang young people, wala na sa edad na anasa kasing-kasing.
We ever try to notice this? Right now, this is a crook generation. Hugaw nga henerasyon. Sa tulo nga naay ma-share sa Facebook nga mga ayong butang, 15 ana na apoy mga binastos. Andamang ka sa challenge. Andamang ka sa challenge nga ikaw mo'y mahimong suga. Tabagi daw ko, Jap. Andamang ka nga mahimong suga. Kamay kayo ng amin, andam bata nga mahimong suga? Hinay kayo, andam bata nga mahimong suga? You know what's the risk of being the light? Nani, delikado to eh. Alam niyo kung bakit? Pag ikaw naging ilaw, ikaw na lang yung parating nakikita. Sabi ni Lord, ako na lang mantyon ni Pirme. Ako mag-MC, ako mag-follow up, ako suguon pirmi ni Pastor. Sina? Ako tanan! Manglimpyo ko sa simbahan, huwag na ay mga but ngayang people, tanawon lang ko. Ako muna ning kamot ni Lord, pero ako manuwiway kwarta. Maninoon-noon ko ni Lord, wala noon ko'y kwarta. Pero sa una ka itong lukewarm Christian lang ko, dahil manong mga panalangin. Dahil kwarta, dahil opportunity. Ayun na nangyari kagabi, when the young people are having their picture taking, umiyak yung puso ko. Include kung kanin mga tawhana, kung kanin nga generation, makadala lang nagtulo sa ilang campus, sa ilang classmate. Dako kayong revival nga mahitabo ba? Dako yung kayong revival nga mahitabo. Alam nyo ka nung revival? Yung masaya ka kahit wala kang pera. In spite of many problems that you've encountered, andyan ka pa rin kayo. Yan yung revival. And then sakto, nag-special number yung uncle ko. Nalala ko yung lyrics ng song na to. I don't know if you will agree with this. Have you ever tried to experience this in your life na on fire ka kay Lord? Pero dito na noon na Lord ang daghang kayong problema. Anong gusto na kay kapalungon na kayo imong kalayo, imong pagkasuga. But God reminded me with this song, with this message. Nganong undang man ko, Lord? Tanaw pa lang ko, Lord, sa imong pagkabalaan. Kung magtanaw pa lang ko sa kamaayo ni Lord, wala ko'y rason nga mundang. Again, I'm saying this to you, ang pagiging ilaw natin, delikado. Ikaw, ikaw, at ikaw yung parating makikita. But one good thing when you became the light, lalaban ka, hindi dahil gusto mong manalo, lalaban ka, kundi dahil panalo na tayo kay Lord. Can we just stand with our feet right now? Pwede ba tayong tumayo sa umagang ito? And I want to challenge all the young people right now, lahat ng young people, if I don't care if what is the condition of your heart right now, I just want you right now to join me here in front. Kung na-feel ni mo nga daghan pa yung kailangan sa imong community, daghan pa yung kailangan sa imong pamilya, grabe ang kangit-ngit sa imong community, come on, double time. Forward.
I want you to close your eyes right now and raise your hands to the heaven. Ipiyong imong mata karon. Ipataas imong kamot karon. And I want you to think about God's goodness. Una-una akaron ang grabe nga kamaayo ni Lord. Grabe nga mga maayo nga butang nga gibuhat ni Lord sa imong kinabuhi. Katong mga butang nga dili unta ka angay nga pakamatyan ni Lord, pero gipakamatyan ka ni Lord. Come on, talk to God this morning. Minister yourself right now. Pangayog pagpasalamat kay Lord sa tanang mga butang nga iyang gihatag ka nimo. Hallelujah. Lord, you see the hearts of our young people, Lord. When I look into your holiness, when I gaze into, want to sing this song? When all things that surround become shadows in the light of you, when I found the joy, when I found the joy of reaching your heart, yes Lord, and my will becomes enthroned in your love, when all things that surrounds become shadows. Come on, daiga si Lord karabutake. I worship you. Come on, feel the presence of God this morning. I know andam kaniyang gakson karong buntaga, in spite of your failure, in spite of the circumstances, in spite sa imong kapalpakan, in spite sa imong pagkatapulan, in spite sa imong wala pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, giigugma ka ni Lord karong buntaga. Busa daiga siya karong buntaga sa imong tibuok nga kasing-kasing. I worship you, Jesus. The reason I live is to worship you and only you. Come on, at the top of your lungs, sing it. I worship you. Ayaw ka ulaw ko rin punta ka, dahil ka si Lord. I worship you. The reason I live is to worship you. Come on, sing this song one more time. When I look, when I look into your holiness, when I gaze into your lovingness. Come on, bati ang pagbalik, ang kamaayo sa Ginoo. When all things that surrounds become shadows in the light of you, when I found the joy, when I found the joy of reaching, when my will when all things that surrounds become shadows. Come on, at the top of your voice right now, sing this song, declare this. Daiga ang Ginoo, I worship you. And I worship you. I worship you, Jesus. The reason I live is to worship you. You.
is to worship. May I request to every young people right now, since this is our annual gathering, pwede ba tamo luhod karon sa Ginoo? Kung ikaw itong naluya, renew your covenant to God right now. Think about your classmates. Think about all the souls. Imong mga classmates nga wala pa dyan kaila kay Lord. Imong mga ginikanan nga wala pa kaila kay Lord. Pangayuan kay Lord, pagbalik karon ang kalayo sa mong kasing-kasing. Once again this morning, oh God, among yang yun niya kanimo, Lord, na kung naamang kayo pagagamiton, Lord, kung naamang kayo pagagamiton sa mong mga campuses, Ginoo God, kung naamang kayo pagagamiton sa mong mga pamilya ang luwas sila, Ginoo God, kung naamang kayo pagagamiton sa mong mga barkada ang maluwas sila, Lord, akong gihangyo diha kanimo, Lord, nga itugot ni Lord nga kami to, Ginoo, nga imong pagagamiton, Ginoo God. Nagapakayong mga tao nga wala na kaila diha kanimo, Lord. Nagapakayong mga kinabuhi nga wala naka-inline diha kanimo, Lord God. Paluhin ka, Ginoo, make this as a generation, Ginoo God. Ang generation nga mahinan lukon diha kanimo, Lord God. Kumusang iya umusimpa diha kanimo, Lord God. Lord, you see our cry this morning, O God. Lord, wala kami nang ayo o kwarta, Ginoo God. Wala kami nang ayo o bahandi, Ginoo God. Wala kami nang ayo mga dagdong mga building, Ginoo God. Wala kami nang ayo mga balay, Ginoo God. Wala kami nang ayo mga gwapong instrumento, Ginoo Lord. Ang amo lang diyong kiyakyo na ang kanimo, Lord God. Ngayon mo kami pagkakiyahan, Lord, nga mahimo kami kasinog sugat sa mong kalimutan, Ginoo God. Nga mahimo kami number one soul winner sa mong mga campuses, Ginoo God, nga dili ka na mo ikaulaw, Lord. Nga tagay kami kasing-kasing, nga dili maulaw, Ginoo God, kung sakyaw sa imong pulong, Ginoo God. Tagay kami kaluhod mga kabataan, Ginoo God, kung wala na kaila niya kanimo, Lord. Pasailuwa kami usahay, Ginoo God, kung usahay lausay kay kami, Lord. Pasailuwa kami usahay, Lord, kung magtinapol kami, Ginoo God. Pasailuwa kami, Lord, kung nilay kami kanimotional, Ginoo God. Lord, once again, Ginoo God, bago ang imong pagbalik, Ginoo God, gamita kami pagbalik, Ginoo Lord. Gamita kami pagbalik, O God. Salamat, Ginoo God, kung mga maayo, Ginoo God. Salamat sa iyong kasya, Ginoo God. I want to make you song as your prayer tonight when I look into your holy hand. When I look into your holiness, when I gaze into your love, thank you, Lord. When all things that surround become shadows in the light of you, when I found a joy, when I found the joy of reaching your heart, yes, Lord. When my will becomes your throne in your love, when all things that surround become shadows in the light of you. Come on, raise your hands right now and declare it. Make this song a church declaration. And I worship you. We'll be right back.
Stand up right now. I want you to go to your pastors right now, to your leaders, your pastor, your local pastors, and once again make a covenant with your pastor. Dula imong pastor ina siya pastor dili ta kabiyaan magginaon sa man. Dangan patag plano sa tong church, dangan patag plano sa tong community, sa tong barangay. There is no